At sa mga ng bana, ay, diba, kung tingpaningin rin nato. Agad, kaya magkakikan, oy. Oh, wag ka kipon mo. Garang ka, shirt na nagsapatos-sapatos. Asap ko para ng style, oy. Alam, kay ato ba? Puyugi ko maningin, te, kay kung tingnan na ng gahe, pasta ng gahe. Ano? Si Gisa, good. Sawang lagan? O, katugod. Nagkibaw ka pala, utang kayo to, bro. Sa kapila na kung si Bekbalik, na pudpud na lang ako ang sinira sa Bekbalik. Ya, Paano magpapoy na sa ako. aran ko? Mo, gani kay Mike, kay isog kay ba? Dapat mangisog ka, aron mahadlok to. Kay... Ya, ato! O, ato na to. Mantay, bitag din mo yung nanao, biro. Ay, kabla ka. Mantay, bitag mo ka, ha? So, di ko kakrot. Hindi, Ako yung makapaningil na to. Igsin ka na ko. Ano, magpurog na to sila. paano masabi ito, ha? Kinahanglan nga makapaningin siya tarong kay wala na ikaruling sa tong kuwanin. Ano saan tanin-tahan lang eh? Sige na daan nagtapad rin ha? Pailog na ang ano eh, watay hapit natin paniud to. Ako pa'y pangutan ni mo, anak. Ikaw, pangitag paagi dito, nung unso mang taong ka. Ako pa'y mangitag paagi, babae ko. Oh, mas dali ang nauna. Ano, pag-drive, sikad ka, pag-drive dito, sikad ka. Kuya, may tindak lang ba niya nag-abot dito sa merkado, Hindi, Gis. pagpili, maka... Gis, rekliti. Pagpili, saman. Tayo makaunan eh. Ay, kanang, madto na lagi ko niya, kanang, ikaw, ugma, mas mayo, ikaw na sa sunod ugma, ang ngitag paagi, no? Pwede rin ka, ikaw na siya mag-drive sa sikad kay, daghan kayo mo sakay, basta yung ani, ang attire. Ano? Sige, sige, ako na, ugma, ako ugma. Ari sa ba? Nako na dito. Wala dahil kanang pakusog sa tindak ba? Yan lang na, kay Kwan, or tayo pakita din. Kasi blankis na lang. Okay, blankis. Para pakusog sa tindak ba? Sana all. Ka-cute. Pakita, naman kabalat at pobre eh. Magkaya English na gulag, apam. Magdalog tatong, umigol. Napang-apam. Apam na lang ko eh. Layo-layo na siguro ito akong bana. Ah, kani. Next, mangiya ko eh. Ginagawa mo. Unsa, ultimo apam, di na po ganahan ako. Okay, iya. Saan mo ko niya eh. Ulti naman tawag ko mga eh, ako bala. Eh, kung tapunan na Paano masabi? Siya uli niya eh. Basta may buhato na pa na, mag-tiktok na lang sa ako. Ay, napol. Hindi ako makakuha ng TikTok eh. Akong follower sa TikTok. Hindi naman ka eh. 1,000 na nakapit. Okay, iya. Sa 10K mo na lang kuhan. Para makakuporta ba? Kami na buhato na eh. Grabe, hagpurma sa land driver o sika, no? Pang-fortuner man o driver. Kuya, pili drive sika. One-to-one, no ba? Ito na po hilig drive sika. Kaya makadag ko bangtak na yun. Okay, iya. Grabe buka to ilong ang bisig pertir. Gamay ang tangasong niya. Nag-abot ito ang pliti. Cheese, 15. Kaya pa ka pasayro paabot sa kato. Gamay ka kung tiyan na nila. Tapos bako na ang gugupod na ba sa mga chicks niya. Eh, gugdo na rin ma-abs na yun. Kung ganahan mo pa-abs ka. Hugot na rin chicken mo ay magkaon. Eh, importante. Legal. Kasi nung na chicks mo sakay ka. Ako pliti. Nauubi na yung balay. Ay, mo ni. Daraman di ay. Jess, saan naman ang imong utang? Kaso kung ito mo bayran, ang akong sinilas to, napudpud na nagbalik diri sa inyo ha. Pagka dyan mo kubol, pakasan ang kubol. Tinood na, tinood na. Paano masabi? Ano mo? Yan, sama. Aaway, unya. Magbayad ka ron. Oh, no, no. Kini, kalma pa kini tugas lang. Ano, gawin dyan kay Kwarta. Huwag kami makawin sa kumbana ganyan. Lakaw kay, padrive mo na kong sikad. Ano mga kaon namin? Di na alam mo problema. Ino na problema kay ang utang bayaran. Hindi na kami ako hindi maganda. Upusan ba? Sus ka na imong lawas. Imo pa nang ipagrabaho na kayo masikag lingko di ha? Oo, tinood na, tinood Hindi ka ba kita pulan man ka? Ay, napaninagin mo. Ay, namusunod mo. Hindi pa ron. Ako naglagot na ko na kay Perte yun ang kata ka pa ilaw yun. Kapila na kasi nagbalik ko eh. Paningan nagtarong. Saan ang bayan? Paningan nagtarong na kay paningan anak. Hiblan ako. So, kanina na yung bubay na ito. Paling ko dire ikaw hala anak. Bakala na. Paling ko dire. Bayad ka nila. No, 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 no.
Yo, Ay, ka na my love. Yan. Ano ba dito sa kanya? Isugo ka niya kung maningil, wala ka subok tutok sa paa. My loves ka na. Okay, unsa man? Ano, unya na lang yung utang. Ano Ang ako lang kay bayad yung utang, my love. Ay, dili ubay, Tuwa mo gigay hatag-hatag og green kasi mong sundo na ako gidingin ana na ako. Yung maningil, dili na sa babae, ubay na. Huwag